Dati pong naging bahagi ng Kalumpit, Bulacan ang bayan ng Apalit, Pampanga dahil sa kanilang simbahan. Itinuturing ang Apalit bilang isa sa pinakamatandang munisipalidad sa lalawigan at maging sa buong bansa. Bakit nga ba hindi nag-e-exist na ang Apalit as early as 1590? Itinuturing ito na Pampanga's gateway to Manila at blacksmith capital ng probinsya. Isa itong primera klaseng bayan na binubuo ngayon ng 12 mga barangay. Kung titingnan natin ang mapa, ang Apalit ay nasa boundary ng Pampanga at Bulacan. Ito ay may topographyang flat terrain o kapatagan na hinahati ng Pampanga River. At dahil nga ang mga Kapampangan ay mga katutubong nagmula sa pampang ng ilog, ay pangingisda, pag-iitik at pagsasaka ang kinagis ng pamumuhay ng mga Apaliteños. Bagamat marami na rin ang industriya dito sa Apalit katulad ng food, cottage, car parts at metal crafts, majority pa rin ng mga residente ay pagsasaka ang hilig na agad nyo pong mapapansin sa pagbisita nyo rito. Pero papaano nga ba nagsimula ang Apalit? Halika at ating subukang alamin ang mga kwento sa likod ng makasaysayang bayan ng Apalit, Pampanga. Ang Nung Araw Channel ay voluntaryong naghahatid kaalaman para sa temang pinagmulan ng mga lugar sa Pilipinas. Ang lahat ng inyong mapapanood ay halaw lamang sa aking personal na pananaliksik. Makikita ang ating mga reference sources sa comment section. Hindi ko ibig pang himasukan ng saradong pag-iisip o guguli ng oras sa mga debate. Iginagalang ko ang anumang reaksyon at magiging bunga ng video na ito. Alang-alang sa bayang malaya, may respeto sa kapwa at higit sa lahat may takot sa Diyos. Maligayang panonood po. Bago pa man dumating, ang mga Kastila ay sinasabing umiiral na ang pamayanan sa dakong ito. Ang mga Malayan immigrants na nagsettle sa tabi ng Pampanga River ay ang itinuturong ninuno ng mga lehitimong Apaliteño. Natagpuan ito ng mga paring Agustino at inilagay nila ito sa pangangalaga ng kumbento ng Kalumpit at naging bisita ng kanyang simbahan. Ito'y upang ma-convert ang mga residente na dala ang kanilang relihiyon. Humiwalay ang Apalit sa eklesyastikong pamamahala ng Kalumpit at kasabay ng pagbukod nito ay ang pagkakatatag ng kanyang sariling parokya. At sa ating nakalap na mga impormasyon na makikita sa comment section ng video na ito ay may 3 itinuturong taon kung kailan ito naitatag. Ito ay ang mga taong 1582, 1590 at 1597. Pero ayon mismo sa gobyerno ng Apalit, pinaniniwala ang 1590 nang isinilang ang kanilang sariling simbahan. May posibilidad na ang kauna-unahang simbahan sa Apalit ay gawa pa sa mga light materials. At nung inumpisahan ang pagtatayo ng simbahang bato ay natigil ito sa hindi malamang kadahilanan. Bagamat nahiwalay nga ito sa Kalumpit ay pinamahalaan pa rin ito ng mga Kastila at nagkaroon ng 4 na mga pioneer settlements na binubuo ng Kapalangan, Apali o Pale, La Castilla at Kabambangan. Ang La Castilla ang ginawang town proper o ang poblasyon sa panahon na yon at kalaunay pinangalan ng San Juan Nepomuceno. Ang pangalang Apalit ay nagmula sa ating pambansang puno, ang Nara. Sa salitang Kapampangan, ang Nara ay ang puno ng Apalit. Ayon sa mga kwentong bayan, meron umanong isang napakalaking puno ng Apalit sa bayan na ito noon, kung saan kayang-kaya nitong liliman ang buong komunidad sa panahon ng tag-init. Ang katawan nito ay hindi mayakap ng 10 tao. Sinasabi ring ang puno ng Apalit na yon ay ang naging landmark ng mga manlalakbay at mga mangangalakal nung araw. Sa ilalim ng mga sanga at mga dahon nito ay nagpapalitan sila ng mga kalakal at minsan na rin nilang naging pahingahan. Sinasabi na ang ilan sa mga prominenteng pamilya sa Apalit nung araw ay ang mga Arnedo, Sioco, Gonzales, Escaler at Espiritu.
Naitala din na nagkaroon nito ng 178 mga punong bayan mula taong 1713 hanggang sa panahong kasalukuyan. Ang kasalukuyang pisamban ng Apong Iru ay itinayo noong January 1876 at natapos noong 1883. Ipinatayo ito ni Father Antonio Redondo sa halagang 40,000 pesos. Nanggaling ang nasabing pondo sa mga kontribusyon ng mga residente at ang isa sa may malaking ambag ay si Don Jose Sioco na naging financier din ng revolusyonaryong pamahalaan ni Emilio Aguinaldo. Habang ang orihinal na nagmamay-ari ng poon ni Apong Iru ay ang mag-asawang si Don Calixto Armayan Espiritu at Doña Maria Macam. Ito'y pinaniniwala ang nabili nila sa bansang Espanya noong 1844 at ipinamana naman sa kanilang anak na si Don Pedro Macam Espiritu. Ang kauna-unahang selebrasyon para sa kapistahan ni Apong Iru o San Pedro Apostol dito sa Apalit ay ginanap noong 1884. Isang taon matapos pasinayaan ang kanilang present-day church. Dahil sagana sa biyaya ng ilog at pagpapalang dulot ni Apong Iru sa mga residente ay taunang ginaganap ang libad sa Apalit. Ang libad ay salitang Kapampangan para sa fluvial procession ng kanilang patron. Ito ay ang engranding tradisyon dito taon-taon kung saan highlight ang parada ng mga pagoda at ni Apong Iru sa Pampanga River. Dinarayo ito ng napakaraming tao at ginaganap ito sa loob ng 3 araw mula Hunyo 28 hanggang 30. Ang industriya ng pagpapanday o paggawa ng metal crafts, kamukha ng itak, karit, kampit, asarol, at marami pang ibang mga produkto na yari sa bakal ay matatagpuan sa mga barangay ng Kapalangan, Kansinala, at San Vicente. Ang lumalagong industriya na ito ay itinuturong nag-ugat sa Nooy Barrio Kapalangan kung saan nanggaling ang mga sinaunang magpapanday sa Apalit. Ang pangalang Kapalangan ay hango sa salitang Kapampangan na palang na ibig sabihin ay bolo o itak. Isa ito sa naging malaking bahagi ng ating kasaysayan dahil ang mga kasangkapang ito ay ginamit sa pang-araw-araw na buhay ng ating mga ninuno at ipinanglaban pa sa mga mananakop. Ang dakilang magpapanday sa kasaysayan ng bansa na si Panday Pira ay minsan ang nanirahan dito sa Kapalangan. Una na siyang naging tanyag bago pa dumating ang mga Kastila. Naimbento lang naman niya ang lantaka. Isang maliit na kanyon na bakal na maaaring iikot sa anumang anggulo. Dahil dito, binansagan siyang the first Filipino cannon maker. Ibinigay niya ito kay Raha Soliman upang ipangdepensa sa mga kaaway. Ngunit ang matalo si Raha Soliman at tuluyang masakop ng mga Kastila ang buong kaharian ng Tondo at magkuta sa Maynila ay tumakas si Panday Pira at nakarating sa Kapalangan. Nang malaman ng mga Kastila na si Panday Pira ang gumagawa ng mga lantaka o sinauna nating kanyon ay ipinatawag nila ito upang magpagawa rin ng ilalagay naman sa itatayong intramuros. Walang nagawa si Panday Pira kundi ang sumunod. Umani naman ng respeto sa mga Kastila ang dakilang Panday at naging exempted pa sa mga tributo. Namatay si Panday Pira sa katandaan sa edad na 88 taong gulang noong 1576. Pero nawala man si Panday Pira, ang kanyang legasiya ay nabubuhay sa buong Kapuluan at sa katauhan ng kanyang mga tagapagmanang taga-Apalit. Ang Pampanga River. Naging saksi ito sa paglago ng mga komunidad sa baybayin nito. Maliban sa paglalakad at pangangabayo, ang pamamangka ay ang pinakamabilis na uri ng transportasyon noon. Ngunit nang dumating ang mga Amerikano sa Apalit, dito na nagbago ang dating masaganang pamumuhay nito. Inilipat nila ang ilog sa pamamagitan ng paghuhukay ng ibang ruta na pagdadaluyan nito. Ito ang man-made canal na itinayo nila noong 1930s. Pinatay ng mga Amerikano ang cultural landscape ng Apalit dahil sa planong modernisasyon dito. Nawala ng importansya ang ilog at napalitan ang mga naglalakihang bangka na lulansana ng mga turista at mga kalakal ng mga daang bakal at mga sasakyan. Ang pagbabagong ito sa Apalit ay labis na nakaapekto para sa kanyang ekonomiya, lalo na sa mga taga-barangay Solipan.
Ang Barangay Sulipan ay minsan ang naging saksi sa karangyaan at mga eleganteng pagtitipon na dinadaluhan ng mga opisyales sa Maynila, mga banyaga at ilang European royalties. Ang malapalasyong tahanan na pag-aari ng mag-asawang Don Joaquin Arnedo Cruz at Doña Maria de la Paz Sioco ay tinatawag na La Casa Grande de Sulipan o La Sulipeña. Labas-masok dito ang mga aristokrato at iba pang mayayamang lahi na may easy access sa Rio de Grande de Pampanga papunta sa kabisera ng bansa. Dito nakilala ng husto ang husay sa pagluluto at pag-aaruga ng mga Kapampangan. Ang ating bayaning si Dr. Rizal at dating Presidente Quezon ay ilan lang sa mga naging panauhin nito. Mayaman ang lupain ng Apalit dahil maliban sa pagsasaka ng palay at mga gulayan ay naging malawak din itong tubuhan. Ang industriya ng pag-aasukal dito ay isa sa itinuturing na nagpayaman sa mga Apaliteño noong unang panahon. Sa pagdaan ng panahon ay unti-unti na itong nawala, ngunit ang bakas ng nakalipas ay naiwan sa Barangay Balukok, kung saan matatagpuan ang lumang kabyawang bakal o sugarcane miller na ginamit noong 1872. Kung iisipin, dati lang isang maliit na komunidad na nagmula sa tabing ilog ang Apalit, dinatnan ng mga mananakop at ibinigay sa ibang bayan. Nakalaya at tumindig sa sarili nitong mga paa, hinubog ng matinding debosyon at pananampalataya, pinanday ng malikhaing kamay at naging bukang bibig pa nga ng mga banyaga. Katulad ng puno ng Apalit o Nara, naging matatag ang bayang ito sa mga dumating sa kanyang pagsubok. Matayog na nakatindig sa pagbabago ng panahon habang ang mga dahon nito'y patuloy na yumayabong at lumilimlim sa kanilang malusog na lupain at mayamang kasaysayan. Kung hilig nyo po ang ganitong paksa, ito na po ang pagkakataon para mag-subscribe at tumutok sa mga ihahandog pa nating pagtatanghal tungkol sa pinagmulan ng mga lugar sa bansa. Ako po si Yuan at ito ang Nung Araw Channel. Hanggang sa muli po, paalam.